pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako... Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang. Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Tama! Sige, go, that, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mystiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan, Sinota mo yung girlfriend ko! dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakuha. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Tanya Chinita. Tanya Chinita. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Boundary time na! Ibig sabihin yan, mamimigay po tayo ng 1,500 na hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Congratulations sa nagmamaneho ng isang UV Express! Dahil UV Express driver yan, babaero yan! Huwag kang mag-alala kahit babaero ka, may 1,500 ka pa rin. Pinapatawad ka na ni Lord. Congratulations, Robert Navarro! Robert Navarro, congratulations! Congratulations! Isa kang maswerteng nilalang na kahit maraming kasalanan ay pinagpala naman. Ay, mabait yan! Robert Navarro, paano makaklaim ang kanor? Antayin mo yung tawag ng taga-Love Radio Bert kung paano mo i-claim Bert, ha? At sa mga hindi pa napalis siya, mapalis siya na. Tama. Tulad nito, nasakyan kanina. Sino? Ni Sir Jan, nila Uncle Uncle Camilo Kabatbat, taxi driver, napalista siya. Yan, Col, palista ka lang dyan. Babaero Ganun din lang. yan. Hindi matanda, 68 na. Ahid lang sa akin na, Huwag niyo akong 69 inaano. ako eh. 69. 69. Favorite mo yan? Favorite ko yan na edad. Kainan. Ay! Mukbangan yan. Bangon? Kailangan mo, Congratulations! Henry. Congrats!
Mga katas ng nakalipas. Mayong gabi, itits! Maayong gabi, Col! Mga kabisyo, mga katas ng nakalipas na! Mayong gabi! Mapapaulala sa giling ko. 1, 2, 3! Adlang Tuesday, August 25, 2026. Sa oras na 9:33, kasama niyo na Certified Playboy, Uncle Dagon. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin ang dahilan kung bakit kagabi-gabi nanonood ng radyo. Tita Max Tanya Chinita. Tita Max, Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin. With Mang Kanor. Yan. Ay! Mayong gabi! Para sa katas question of the night. Magbigay ng 3 senyales na mas mahal ng lalaki ang kabit kaysa kay misis. Naku, ayan eh. Bakit tatlo binisa lang? Tatlo dapat sila dapat eh. dito. Nag-listicles tayo dito. Magbigay ng 3 senyales, 3 signs na mas mahal ng lalaki ang kabit kaysa sa Naku. misis. Ayan. Call, yung matitino muna. Ayan. Sino ako matino? Kuya Dot, mag-chat ka na. Isa ako, isa kay Kuya Dot, isa kay Mang Kanor. Okay, sige, isa tayo. Go, Okay. Call. Sabi ng friend ko dito, mas mahal na ni uncle yung chicks niya. Kung sino man yung uncle dyan nakikinig ha. Mas Kapag, mahal na niya. O siyempre, mas pinili niya na yon. paano nga? Paano malalaman pinili? Magbigay ng Doon na. yung Binahay na. binahay. Binahay na, Okay. binahay na. List, sign Binahay. number 1, ibinahay. Binahay. Ayan. So, umalis na sa orig. Oh, nagsarili na sila. Nagsarili na ng bahay, ibinahay binahay na. na. Ganon kaseryoso. Ganon na, seryoso Mas na. mahal niya ang kabit Oo. pag ibinahay na. Nag-invest na. Oo, may investment na. Okay. Marami nangyayari yan. Oo. Pilipinas. Marami yan. Sabi ng Binabahay friend ang ko. kabit. Oo. Okay. Oo. Next. Mm. Uli si Mang Kanor. Kuya Oo. Dot, meron ka? Kuya Dot, Nanghihingi pa to ng call a friend eh. Mm. Sige, si Mang Kanor muna. Kanor. ako, Tawag mas tayo, mahal na tawag. yung chicks niya pag siyempre binilhan na niya ng yung mga sasakyan, ganyan. Yan, mas mahal ang, ang Babe, kabet kapag hindi lang bahay, binilihan ng Sasakyan. sasakyan. Mga luho. Talagang hindi lang flowers, hindi lang pera ang binibigay, binibila ng daang-daang libo ang investment. Napansin ko pangalahas. sa dalawang binigay niyong signs, involve ang pera. So, ibig sabihin, ang lalaki talaga, pag mahal niya ang babae, nagpo-provide siya. Gumagastos. Kahit di nga mahal, ginagastusan eh. So, ang masasabi ko, malalaman mo namang hindi ka mahal pag ikaw ang gumagastos, Yun. hindi ikaw ginagastos. Sana. Ayan, dami natin napupulot sa mga babaero, di ba? Uncle, Mang Kanor. Tanong Kuya na, Dot, dadamay Kuya pa Dot, tayo, guys. Kuya Dot, bago magko-commercial. Kuya Dot, sumagot ka dyan, Kuya Okay, Dot, ha? tatawag tayo ng, Grab Warriors. Tawag ka Ano dyan. ba yung Grab Warriors? May time pa ba, Mang Kanor? May time pa, bilisan mo, last 3 minutes. Grabe na. Ay. Yan. Ayan, ang tanong, Kuya Dot. Anong tanong? Anong sign kung Na mas mahal yung Kabit kabit kesa sa kesa misis. original. Yan. Ano yung sign na natanggap mo dyan, Kuya Dot? hello? Hi, ma'am. Oh, hina mo yung radyo mo. Ano? From Manila po. Ay, itago na lang natin sa pangalan. Tago. Oo. Anong pangalan, Mang Kanor? Ikaw magtago ng pangalan nitong caller. Si Pool na lang, si Pool. Hindi. Para medyo madala. Anthony. Ganyan, Anthony.
Anthony Taberna. Para malayo. Anthony! Ah. Okay, paano magbigay ng isang sign Aray mo. na mas mahal ang kabit kesa sa misis? Hindi ko alam, ma'am. Kasi may kasama ako nagkaroon ng kapit. Very good answer! Very good answer! Yan ako. Pero tingin mo, syempre may friends Ay, yung ka. mga friends, yung mga friends mo. Ha? Ma'am, kaya ako nagkaroon ng kapit or kahit na ano, ha? Kahit friends? Hello, hello Sir Anthony, medyo choppy ka. Sabi ka. Nasa kwarto ka ba na walang kusina? Hello, sir. Ayan, medyo... Wala ka ma-share na sign. Ma'am, kasi nga po, ako ay very loyal at faithful to sa aking Hindi ko tinatanong kung loyal ka. Magbigay ka lang ng sign, tingin mo. Sign lang, Sa sir. opinion mo. Oo. Sa mga kita ko, ma'am. Hello, sir. Dalian mo. Hindi mo natin ang siyempre. Nawala signal. Nag-enjoy sila nasa labas. Nag-e-enjoy sila sa labas? Nag-enjoy sila na hindi sila umuwi. Di ba? Kasi nga, nalilibang sila. Okay. Naman yung Hindi na kausap umuwi nila. si mister. Hindi na umuwi. Ganon. Yes, puro dahilan na. Aray Oo. Nung babaero ka pa, ano ba yung... Hindi nga siya ganyan. Tama na. Huwag mo na sagutin. Salamat, Sir Anthony. Anthony, Salamat. Magpay. Ay, nako. Guys, abangan nyo mamaya yung tanong na yun. Tutuloy natin. Siyempre, live drama. Susunod, live din tayo sa Love Radio Palawan, Love Radio Tacloban, Love Radio Lucena, at kung saan mang Love Radio aabot ngayong gabi. ano bang connection ng tinanong ko na yan sa storya natin? Abangan Susunod na na lang po, mamaya. mga kataas ng nakalipas sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! That song was brought to you by Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan, ako puto. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Saan dapit bakla? Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo.
Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Bata ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Dear Uncle Dagong. And Tita Tanya Chinita. Mayong gabi po, Colin Tits. Ako po ito, si Daisy ng Valenzuela. Ako po yung DH sa Hong Kong. At part 2 ito ng
kwento namin ng asawa kong si Jongjong. Na isa nga pong construction worker. Na mild stroke po siya. Kaya po, napauwi at po talaga emergency ng Pinas. Nung gumaling po siya at nakapagtrabaho nga po ulit, sa construction ulit, bumalik naman po ako ulit sa amo ko sa Hong Kong. Kaso nung gumaling na siya, maalala niyo po, nahuli ko sa beer house. Nahuli ko sa beer house si Jongjong. Nahuli ko habang yung babae, binubuksan niya gamit ang kanyang kifi, yung bote. Pero ako pa rin yung nag-aalala na baka magkasakit ulit siya, ma-stroke ulit. Pero nag-iba na po talaga si Jongjong Colentits. Pinapabayaan niya na yung mga anak namin. Kaya napilitan po akong umuwi dito ulit sa Pilipinas. At ito po ang part 2 ng pagtagas ng aking nakalipas. Junjun. Mama. Kukukulo na yun dyan Ako rin. ko. Mama. Junjun, Jinjin. Hindi na kami nalagaan ni Papa dito, Mama. Kaya nga po, tapos po, dati naalala po ko po na kahit naalagaan niya kami andyan pero cellphone po ng cellphone. Lagi pong nakikilig. Opo, tapos lalabas na po siya ng bahay. Tapos di na siya uuwi. Iwan niya na kami dito kay Lola, di ba Lola? Kaya naawa nga ako sa mga apo ko. Alam mo naman ako matanda. Hindi ko na kayang maalagaan yung mga batang yan. Kaya ko naman pero hindi ko na mahabol. Lola, what can you say about your younger self? Ano may pinagtatanong mo? Wala lang, naisip ko lang. Ano po yung masasabi niyo sa batang ikaw? Ang masasabi ko lang kung makakausap ko yung younger self ko. Ikaw mag-asawa ng maaga, mag-aral ka ng mabuti, at pag may lalaking nagsisibak ng kahoy, nag-iigib sa poso, huwag kang magpapadala doon. Enjoy life. Opo, dito ba si Mama? O, andyan. Mama, ba't ayaw na ni Papa sa atin, Mama? Pasensya na kayo mga anak ha. Hindi ko masabing tamang dahilan. Pero gusto ko sana sa... Ano ba, Ma? Sasabihin ko po ba sa mga bata? Kahit musmus pa yan. Sabihin mo para hindi ikaw ang masisi. Para malaman nila ang totoo, huwag tayong magsinungaling sa mga bata. Sige, mga anak. Nahuli ko kasi yung papa nyo. Nag-beer house siya. Ano po yung beer house? Pwede ba ako pumunta dyan, Mama? Bahay ng mga beer. Ah, Beer house, ano ba yun? Alam ko lang po kasi yung flying house sa TV. Pang Bible. Mga bagong-bago. Ano mo, dumaan yung tito ko na guard. Si Jeff. Si Tito Jeff. Tirador po yun eh. Tirador sa beer house. Pero yun nga po, ano po yun, Mama?
naiiyak. Kasi doon, ano yun, gawain ng mga babaero yun. Ng mga mister, single na lalaki na pumupunta doon. Tapos may mga babae doon na sumasayaw na nakahubad. Tapos nagiinom. Totoo ba yan, Mama? Pwede ba akong manood? Junjun! Ayusin mo. Gusto ko lang naman mapatunayan kung Manang-mana ka totoo. sa ama mo. Manang-mana ka sa Ama ama mo mo. rin yun. Ama ko ba yun? Junjun. Mama, baka pwede mong kausapin si Papa na bumalik na siya para maayos na po tayo, Mama. Mga anak, pinabayaan na tayo ng tatay niyo eh. Subukan niyo po Di siyang ba kausapin. Teka lang. Di ba inalagaan pa natin yun nung na-stroke siya? Bakit yun ang sinukliin niya sa atin? Bakit ganyan ang mga lalaki, ang mga mister, mas gusto nila yung saya-saya sa beer house kaysa sa mga tunay na pamilya nila? Magbigay ng 3 sign na magbigay ng dahilan kung bakit na-addict sila sa beer house. Number 1, may babae nga doon. Ang pangbukas ng bote ng alak doon, yung Kifi. Yon. Gusto kong mapatunayan yan. Yun naman eh. Ano pa po? Syempre, masaya, nakakalimot sa problema. Pero napapabayaan yung pamilya kasi yung pera doon nagagastos. O saan galing yan, Junjun? Di ba nagtatagay din po sila doon? Nagtagay na lang din po ako dito, pero hindi naman po ito alak, Mama. Ano pa po meron doon? Huwag niyo nang alamin mga anak, basta mag-move on na lang tayo, ha? Mama, kausapin mo si Papa, ha? Hindi na nga yun makakausap. Basta, Mama, subukan mo. Sige. Sa inis ko kay Jongjong, pinuntahan ko po yung construction site kung saan siya. At Foreman, ilabas mo si Jongjong. Sandali lang. Foreman! May inutos nabalitaan pa ako, may nabalitaan ako. Ano yan? Ikaw ang dahilan kung bakit natutong magbiraw si Jongjong. Hindi ko naman sila sinasama. Sila yung sumasama sa akin. Eh sabi hindi mo na ibibigyan sweldo kung hindi hindi sila Hindi. sasama. Ang sinabi ko, doon ako magbigay ng sweldo sa Biros kasi malamig doon. Mainit kasi dito. Eh bakit naman ganun? Hindi dito. Kita mo na yung mga anak ko napabayaan na po ni Jono. Ako na hirap sa abroad. Forman! Naho-homesick ako. Ikaw, Bong, ha? May asawa ka rin. Kilala ko yung asawa mo. Nagpapakaloko ka din sa beer house. Alam naman ang asawa ko. Paano alam? Alam niya, pumapayag naman siya eh. Yan ang problema sa'yo. Hindi ka pumayag, kaya nag-away kayo. Yung asawa ko pumayag, o di okay kami. Alam niya ba kung anong meron sa beer house? Alam niya, minsan nga, doon din siya tumambay. Lakas kumain ng mani. Ewan ko sa'yo, Bong. Sinasabi ko lang naman. Jongjong! Ayun na si Jongjong. Sandali, dito muna kami. Mag-usap na lang kayo dyan. Bilisan nyo kasi may tinatapos pa namin yung building. Ha? Bisaya? Anong ginagawa mo dito? Jongjong, Kita mo ba nagtatrabaho ako? pwede mo na magsalita. Ano? Hindi ako pumunta dito para sa akin. Ang mga anak mo, nakikiusap sa akin, umuwi ka. Sabi, Mama, pauwi mo si Papa. Ayaw namin mawalan kami ng Papa. Jongjong, gusto mo na ba talaga yung buhay na ganyan? Yung mawala yung pamilya mo? Para sa kaligayahan mo? Pwede ba huwag kang may skandalo dito? Hindi Nakakaya. ako nagsiskandalo. O sige, uuwi ako. Alam nila, Borman. Kasama mo sila nagbe-beer house. Enjoy lang naman kami doon. Anong masama? Hindi ka ba naawa sa mga anak mo na ako nagpapakahirap sa Hong Kong? Alam mo, imbis uuwi ako, pero ganyan ugali mo. Parang ayoko na lang. Ay, ako pa pala yung dapat mahiya. Oo! Jongjong, Uuwi ako. Tumahimik ka na. maawa ka sa mga Kunin ko lang yung bata. gamit ko, okay? Maghintay ka dyan. Kulit-kulit nito.
Oh, mga bata. Papa, salamat po. Umuwi ka. Opo, namiss ka na po Nabalitaan po namin. namin nag-beer house ka, Papa. May sumasayaw po ng ano doon, na Huwag kayong girls. makinig sa mga ganyang usapang pang matanda. Okay? Sige po, pero Papa, Papa. aalis ka pa po ulit. Depende kung walang toyo yung nanay nyo. Sige na, matulog na kayo. Pero hindi mo ba Papa. kami mahal? Opo, Papa. Siyempre, mahal ko yung mga anak ko kayo eh. Sige na, tulog na kayo. Papa, marami pa akong tanong. Mag-uusap kami ng mama mo. Sige po. Buti naman umuwi ka. Yung maawa ka sa mga anak Siyempre, mo. uwi ako eh. Iniskortan mo ba naman ako? Lupig pa ni mo yung ano. Parang Jong, highway patrol naka-escort. baka pwedeng ayusin pa natin to. Mga bata para sa pamilya natin. Hindi ka ba nanghihinayang sa nabuo Wala naman natin? tayong problema. Ang problema, ikaw uuwi ka masyado eh. Para makikipag-inuman lang ako kay na foreman sa buong linggo. Ang init-init sa konstruksyon, magpapalamig lang sa beer house. Masama ba yun? Jong, Chat-chat lang oh. 3 beses isang linggo kayo mag-beer house. Yung dating inuuwi mong 3,500, 4,500, 2,000 na lang. Dahil na ibi-beer house mo, binabayad mo sa babae. Babae, wala akong babae doon. Merong babae doon. Merong babae doon, pero wala akong babae doon. Sabi ni Bong meron ka na doon eh. Sila, hindi nanunuro yan sila, pero sila yung kumukuha ng babae. Pa nagpaparampa yan sila, hindi nga ako kumukuha ng kung anong number. O Ba't ka na-addict doon kung walang babae doon? May nakikisabay lang ako kay Foreman kasi pag hindi ako sasama doon, hindi ako bibigyan ng proyekto noon. Ano naman yun eh? Sigurado ka? Oo. Kasi mahal na mahal kita eh. Mahal ko tong pamilyang to. Mahal ko si Jinjin tsaka si Junjun. Hindi mo pinamasahe mo pa uwi dito sa Pinas? Dapat binigay mo na lang sa akin eh. Nag-aaksaya ka ng pera eh. Kasi nga, ang daming nakakarating sa akin. O kasi nakikinig ka dyan sa mga marites mong kumare. Sorry na. Tulog na nga tayo. Tulog agad. Pagod ako. Uy. Ano ba yun? Hihimasin ko yung ano niya. Uy. Oo. Ba't ka nangawak dyan? Hinimas ko lang. Siyempre, na-miss ko yan. Tagal-tagal ko sa abroad eh. Tulog na nga eh. Huwag mong himasin. Kung totoong wala kang babae. Kung totoong wala kang babae sa beer house, sige, patunayan mo ngayon. Wala nga. Ang tagal kong bakante, Jong. Ano bang gusto mo? Ito. Papatong na ako, ah. Aray, ang bigat-bigat mo. Jong, hindi. Jong, baring ko yung shirt mo, nga. Tingin ko nga. Oo. Sinakyan mo ba naman? Oo, di ba? Sige na. Mo Jong. talaga. Jong, I love you, Jong. Hindi mo ba? Pagbigyan mo na ako. Ano ba? Huwag mo na akong kuliti. Jong, sige na. No. Bigat-bigat mo, sumasayo-sayo ka pa dyan. Jong, Jong, ano ba ako na-miss, Jong? Hindi na. Excited na ako sa dila mo eh. Jong. Talagang ikaw. Gusto mo talaga madilaan, Ay, mo ha? ako, ah.
Kahit ganoon po ay anro po ko pa rin kay Jongjong kasi syempre pag nanay ka, gusto mo mabuo kayong pamilya. Kaya sinusubukan ko po talaga kahit alam ko nagsisinungaling si Jongjong. Isang beses, hindi na naman po umuwi. Hello. Hello? Asan ka? Kulit mo. Sabi, nasa magulang ko. Bakit? Nasa magulang mo, tinawagan ko yung mama mo. Wala ka naman doon. Di pa ako nakarating. Papunta ako doon. Jongjong, umuwi ka. Jongjong! Ayoko na nga. Anong ayaw mo na? Daisy, tigil na natin to. Pasensya pero hindi na kita mahal eh. Kakaayos lang natin, Jongjong, ng pamilya natin. Anong hindi mahal? Ano sinasabi mo, Jong? Hindi mo ba ako narinig? Hindi na nga kita mahal. Huwag mo na akong piliting bumalik dyan sa bahay. Huwag kang mag-alala. Jong, Kung may pera ko, papadalang ko yung mga bata. Basta huwag mo na akong pauwiin dyan. Di na ako masaya. Jong! Alam mo, kailangan ka namin. Kailangan ka ng mga bata. Mas pinipili mo talaga yung babae sa beer house. Kaya ka na naman. Nambibintang ka na naman. Totoo naman! Jong! Jong, parang awa Kaya mo dapat na putulin na lang talaga natin to kasi nambibintang ka. Jong, parang awa mo na. Mahal na mahal ka ng mga bata. Jong, mahal na mahal kita. Jong, sana wag mong pagsisihan yung ginawa mo na pinili mo yung beer house, yung luho mo, yung limbo para sa amin. Jong! Hindi ka na lang bumalik sa abroad. Ha? Alam mo ba yung sinasabi mo? Oo, bumalik ka na lang. Jong! Jong, parang... Sige na, bye. Naranasan niyo na rin po ba na yung asawa niyo po na adik sa beer house? Tapos, mas pinili niya yun. Ganun po ginawa ni Jongjong sa aming mag-anak. Kaya po, kahit mahirap, bumalik po ako ng Hong Kong. Pero pagdating ko doon, Yeah. Well, I'm glad we came back here in Hong Kong, but my work here is done, so I'm going back to. My family going back to Norway. Sir, do you have subtitle? Well, Sir, you're done. Your yeah, work is done here in Hong Kong. Yeah, That means yeah. I'm fired. I don't have any work. Actually, if you want to come with us and my family, you can come with us in Norway. We will increase your salary if you want to come with us. Yeah. You are getting me to live in Norway with Yeah, you yeah. If you as want. your yaya again. Yeah, but my kids love you, and my wife also likes you. That's why I wanted you to come with us, if you like. If you don't like, then No, sir. Thank you. I'm so happy because my children needs me now. my husband left us. He's with other girls. not like me. I'm loyal. Sir, thank you so much. I miss my kids. But wait, I don't want you to go back and forth in the Philippines. You have to work straight if we're in Norway, okay? You can go. I'm sorry. You can go back maybe once a year, but not all the time because you have to
taking care of my kids. Sir, it's hard to understand you, but yes. I'm drunk. Raman Okay. ng subtitle. It's okay. You Thank come with you us. so much. Yes, sir, for my Alright. children. My wife here, Joy. Wife. Ay. She's also a Filipina. That's why. Sumama ka na. Kami na bahala sa visa mo. Tapos pwede mo rin kuhanin doon ang anak mo. Okay. Hayaan mo na yung mga lalaki na yan. Nag-beer house talaga yung mga yan. Hayaan mo na. Not me. Okay? Come with us. Okay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Yeah. Hello. Yeah. Quadro alas daw. Quadra. Si Foreman. Salamat, Maurice. Thank you. Si Lawin. Hala, panggabi na kayo? Opo, gabi na po tayo. From Saudi, hello sa inyo. Si Chopaeng ng Davao. Si Chopaeng ng Davao. JB Baby, hello. Tigas Tito, salamat daw. Visa Presidente, galing talaga. Buti na lang hindi ko alam yung beer house. Watching from Taiwan. Ayan na, nabigyan na natin ng hustisya yung part 1 kahapon. In update sana. Update, nandun na siya sa Norway. Kasama na siya dun sa amo niya. Sana Tas makuha niya yung mas- mga anak niya. Right now, they schooling pa kasi daw mga bata somehow. Nag-aaral ng maayos. Inuuwian naman niya dito. Sino nag-aalaga? Yung ano niya, family Lola, niya. family. Yan. Huwag nang balikan yung mga ganyang lalaki. So yung lalaki, sumama na talaga sa Oo, babae wala sa na. beer Wala na house. sila. Wala na rin siyang update doon at wala na raw siyang pake doon. Basta sa kanya, masaya siya kasi Mabibigyan iba niya- yung life daw sa Hong Kong kasi like sa Hong Kong, 'di ba? Parang fast pacing din daw yung buhay doon. Nung nasa Norway na siya, mas maano doon mas nature ang peg. So mas relaxing daw yung lugar. Tapos mas malaki pa yung kinikita niya, in-increasean siya. ng Malasa amo dun niya. sa Norway. Kasi minors. Sinigang. Pag di kayo tumawa, patay kayo, guys! Jong, jigi, jong, jigi, jong, Fave jong. character ko si Trixie. Wala nga si Trixie ngayon Nag-off siya. Pero kahapon may cameo role yan siya si Trixie. Hi, Trixie! Hello, Mars! Anong masasabi mo na marami nagmamahal sa'yo at naghahanap sa'yo? Salamat, mga Mars. Ibig sabihin, andali. Mars, may buhok! Mars, hindi mo nalunok lahat. Ano ba? Kulot na brown. Kulot. Hindi ba to si Milia? Puti kasi, Mars. Ayan, good morning. Good morning, good evening. Michael Jesus from Canada. Hello, Call Jomel Sumalinog sa Davao. Ricky, Zeric, Francisco sa Rizal. Jack Tira-Tira. Salamat, Call. So, yun. Yun lang malungkot nung una, di ba? Na nagkasakit na nga yung inalagaan mo nung gumaling. Wala, nagloko pa rin. Pero ang happy ko ang happy ko kasi pinili ni Jongjong yung maling tao. Kasi kung hindi makikita ni ate, ano pangalan ni ate? Daisy. Daisy yung worth niya. Oo, totoo. Kasi kung naging sila pa rin, impyerno pa rin yung life niya. So, marirealize mo talaga sa life, ang swerte mo kapag nag-break kayo ng ex mo. Yung mga toxic mong ex, ibig sabihin nun, dinadala ka talaga ng destiny ni Lord sa tamang tao. So, magpasalamat kayo pag may heartache kayo, ibig sabihin may best na ibibigay may best pa na para sa'yo.
tamang tao, tamang lugar. Yes, Yan, correct. diba? Tulad Diba? yan, nasa Norway Oo. siya. Ang ganda nung mga ano niya doon, mga picture-picture. Oo. Talagang iba yung nature, iba yung place. Oy, sulat kayo Mga ha. Magpadala rin kayo ng Send your katas stories, niyo. guys. Yeah, like si Tin, padala na rin yan si Tin. Oo, ang diba? dami. Kay Uncle Vince the Photography, hello sa inyo, Call. Sylvester Stallone na lasing. Walang ano yung subtitle. Oh. Nahirap. Ayan, si Hector, happy Tuesday sa inyo diha. Ayan. Anthony from Tiaong, Quezon. Mayet, 78 ng Taiwan. Daming taga Taiwan. Hello sa inyo. Yes, hello sa inyo. O mamaya, abangan nyo po, tawag ng katas. Kagabi, grabe naman yung kagabi. Hindi natin ine-expect yan mula sa isang caller. Sana mamaya makasama rin namin kayo sa tawag ng katas. May second live po tayo dyan, ha? Ito yung number, ito yung Viber. I-chat nyo kami, tas kami yung tatawag. Ito po yung Viber. Pa-flash nga, Kuya Dot. Si Kim at si Ma'am Marnes, hello po. Nanonood Ayan. sila. Mga taga Philippine Sakti- Navy. And Get Clean, hello sa inyo. And hello din sa mga taga-Kada Clinic, Doc Jade. Doc Jade, hello po. Yan, Ayan sila. yung Viber. Ma'am I-chat nyo A. lang kami sa Viber, tas kami na yung tatawag. Sabihin nyo Viber. na, sasali po ako sa tawag ng katas. Call po ako. Chat nyo lang yan. Okay? Pa-screenshot na yan, ha? Ayan. Thank you, everyone. Walang title? Meron ba? Meron ba? Mimigay ba, Call? O sige, 5 minutes. Hindi lang, klaruhin natin si Uncle kung meron ba. Ewan ko. Uncle Brandon, meron ba? PLDT Benondo, hello po. Si Dennis Trajano. Carl Pedida, hello po. Avellana family ng Las Piñas, thank you. Rudy Rodriguez, thank you. Ayan. Mga taga Makati, hello po. Hello po. Salamat Wala, sa mga mukhang nanonood. wala. Sige, bawi na lang Kabukas tayo. pa yan, True, oo. true. Tapos mamaya meron pa tayong tawag ng katas. Isa na rin yan sa inaabangan ngayon ng mga kabisyo. Oo. Tawag Sige, labas ng nyo lang katas. yung mga katas nyo. Okay? Chat lang po Lawrence kayo. ng Caloocan, hello Kami po. ang tatawag. Yun Ha? yung Viber number natin, ha? Thank you, everyone. See you later, alligator. Salamat, guys. Thank you, Ate Daisy, sa sulat mo. Thank We sa love story you. mo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po.
Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba?
Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan.
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala,
Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. Ipagawas sa Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Tawag. Ang kanor ikaw, tawag. Tawag ng Katas. Ano ba yung tawag ng katas sa mga kaka-tune in lang sa atin ngayon? Oras na. Hal? Ano yun? Parang galit ka. Hindi ko marinig ang hina ng busis. Hello? Hello? Yan. Ano ba yung tawag ng katas? Siyempre tatawag sila kung may katas sila na gustong ibahagi. Mm-mm. Para mabigyan natin ng kaukulang Atensyon. atensyon At meron- at payo. Tama. Sa mga sa mga kabisyo natin, hindi lang problema ang pwedeng itawag dito. Pwedeng ka mag-share ng happy story mo. Yun, ng totoo. feel-good story Success mo. May gusto kang story. i-share. Happy yung love life mo, hindi lang laging sad life ang pwedeng Totoo i-share yan. dito. Pwedeng, kung happy ka rin, pwede kang mag-share. Gumraduate ka. Yun. Kasi minsan, Diba? di ba? Kunyari, grabe yung pagsikap mo, naging, student, athlete ka ba? Or, di ba? Yun lang Oo. napapaaral sa'yo, tapos nakapagtapos ka. Mm-mm. Sometimes, kailangan mo rin ilabas yung sobrang happiness mo eh. Totoo yan. Pero yung A nilabas... shared happiness Oo. is a double... Standard? Double trouble. Ay, Hindi, trouble. double happiness. Okay. Halimbawa, yung tatay mo gumaling siya sa sakit. Yan. Yan, welcome lahat tayo sa Tawag ng Katas. Live na po tayo sa TikTok.
And sa Facebook, sa Love Radio mobile app, sa YouTube, live na tayo sa lahat ng ano. At sa inyong mga radyo sa Oo. 90.7 Love Radio. And soon, call, bubuksan na rin natin yung Facebook Messenger call. Mm-mm. Para sa mga hindi nagva-Viber, kasi maraming kabisyo dahil hindi nagva-Viber kasi gusto nila Telegram. Nagba-vibrate? Vibrate? Vibrate. Oo. Vibrate? Mm-mm. Viber! Viber. Hindi vibrate. Mm-mm. Ah, Meron wala din, ko. pwede tayo, kasi may nag-chat, bis tayo may Telegram ka ba? Parang iba yung gustong ipasend Iba yun. eh. Ibang Iba yun. video call yung Iba gusto. yun. Iba yun. Magbabayad ka. Sige ka. Sige. Alam na alam. Nagbayad din ako eh. Bakit Nagbayad ba? ka din, Oo, nagbayad ka bayad din. din ako. Bakit po nilipat sa gabi ang show nyo? Mama Rhea, ito na po ang ating time slot, 9 p.m. to 12 midnight. Midnight. Thank you. Hello, Heartless Rain. Siyempre, ito na nga. Kahapon, Kagabi, no? isa sa mga parang ine-expect ko puro kalokohan, pambababae, pero itong si MJ, ang shinare niya kaya ang salimuot na pagkabata dahil na-molesta siya as a child. At ngayon naka-apekto yun sa kanya sa buhay niya. Kasi lalaki siya eh. Hindi niya Oo. alam na, okay, hindi pala yun. Abuse din pala yun. Tama yung ginawa sa akin when I was 6 or 7 years old. Oo, correct. Tapos yung babae, nasa around 13, 14, teenager na. Ikaw ba kung yung ganong story ka na kakilala? Kasi ako laging kinukwento ko yun eh. Grade 4 ako. Grade 4 na? Hinipuan ako ng dibdib. Ng, Talaga? oo, ng, basta. Tapos na, Pero nakwento mo yun sa nanay mo. eto na lang. Oh. Kasi nakakatakot ikwento eh. Oh. Oo. So yun, Natakot kaya ka in a nakarelate way ako. na- Oo, nakarelate ako kagabi talaga kay MJ. Hindi mo alam kasi kung normal ba yun. Tsaka hindi naman dinidiscuss sa'yo ng parents mo kung Or, kan ba to ng... isa rin yung kinakatakutan na yung magiging reaction nung magulang Tatay mo. Kasi Oo. syempre, naku, baka anong Papatayin ng tatay ko yun magawa eh. yun, Alam no? ko kasi rin yun eh. Papatayin rin ng tatay ko yun eh. Mm. Pero yun, tapos meron pa akong isang karanasan. Mm. High school naman ako. Kasi nga, medyo malaki na talaga. Kitang-kitan. Nakita nyo ba guys? Wala naman kami nakita dito. Sa pagsakay ko sa jeep, Mm. si Manong, yung kamay niya na ganito. Di ba pag nakasakay ka sa jeep, nakaganyan lang kamay mo? Oh, Siya nakaganyan kakaiba, gumaganti-ganto siya sa gilid ng dede ko. Okay. Tapos Yan, hinahawak-hawakan niya yung gilid ng dede ko. Tapos sumigaw ako, sabi ko kuya po manyak. Mm. Tapos bumaba siya. So yung maraming, dapat di tayo papayag. Dapat magsasalita tayo. Oo. Kaya matakot. Dapat ituro natin sa mga anak natin. Di ba may kanta si Mami Tony Fowler? Mhm. Ano ba yung kanta niya? Sa mga nasa TikTok, sa mga dyan, chronically online. Pag hinahawakan to, bawal hawakan to, bawal hawakan yung kifi, hawakan yun ng kamag-anak mo, ng nakakatanda sa'yo. Pero ba't yung kakilala ko inamoy-amoy? Yung kakilala ko lang naman. Sa kakilala ko nga, may nagba-vibrate. Okay, may kausap po tayo sa kabilang linya. Hello? Hi po, Ma'am Kaya. Hello? Hello ka rin kay Uncle, tsaka kay Mang Kanor. Hello po, Ma'am. Ayan, sir. Kamusta na po? Okay lang. Sino po ito? Si Tin po ikaw. Hi, Tin. Ilan taon na si Tin? Ayan po. Ilang taon ka na? 24 po. 24. Nakarelate kami sa Gen Z na ganyan. Hindi nalalayo. Ilan taon ka nga, Col? 29. Ako 30 years in service. Masaya na kayo. Masaya na kayo, ha? May plaque na siya na-receive sa Pasko. Ay, si Rondel Soriano sa Australia, Brad. Ay, sa mga kangaroo dyan. Oo. Okay. Sa mga pala, bago tayo magpatuloy, sa mga nagpapa-line up, pa-chat naman po kami. Oh, chat kayo dun sa Viber natin. O dito, kahit sa Sa TikTok. sa Love Radio Oo. na account. Walang problema. Tapos, Message kayo dun. PM kayo.
sa FB or sa TikTok. Okay? Tawagan po na, i-line up po namin kayo. Sabi, may nagtatanong pa sa TikTok, AI ba yun, Oo. Miss Tanya? Oo, kasi may kumakalat na video ko Mm. na in-AI, na walang bra at saka panty. AI po Ah. yun Kasi ang pink nung, nun nung tits nun, brown to eh. Ay, ayun. Ayun. Hindi ko ba nakita yung EI na yun? Wilfredo, nakita mo na? Maming eh, brown no eh. Wilfredo Moral, nakita mo na ba na EI yun? Gusto niyo talaga yung topic na yan? Ikaw na nag-open! May magagalit ka. Yan na si Alexander Hidalgo. Lumangoy na sa TikTok. Lumangoy pa sa Facebook. Di ba ba ito na-save ng lifeguard? Kuya Dot pa, nagsaspam si Alexander. Siya. Bawal yan ginagawa niya. Yan. Kung mag-spam call. Oo, Yan. mag-spam. Oh. Yan. Teen, ilang taon ka na? 24? Anong ginagawa sa life? Fourth year college. Kaya marami po ginagawa. Anong course? VA Macom. Masco. BA Masscom. Anong pangarap ni Tin pag nakagraduate? Mag-editor po, news anchor po. Video editor. Tama? Video? Opo. Tapos news anchor. Or baka editor-writer, ganon, tama? Opo, ganun din po. Ano na yung mga nagawa mo nung nag-OJT ka? Bale po, news writing po, mga dito tawag yung technical team. Para ganon, then video editing po. Sa ngayon na fourth year ka na, masasabi mo bang tama yung decision mong yan yung course mo? Ano nga yung course? AB Masscom. BA Macom po. Oo. Masasabi mo ba na yes, ito talaga yung gusto ko? Yung fourth year ka Opo naman ma'am, nag-decision siya. Pero yung second year po, dapat ma-ship po ko. Magpapalit po ako ng course. Bakit? Parang feel ko kasi nga di ko kaya. Ang course ko po dapat po ay mag-HRM po ko. Hotel Restaurant Management po. Tapos, alam mo Yung bang... feel ko kasi yung ko po, senior ng com, ang hirap niya pala kasi sabi ko, wala kaming creative writing, hindi namin pinaaral eh. Senior high kasi po, meron kami creative writing subject po. Kako, hindi namin na-take po yun. Alam mo si Riley nanonood. Call, nabuhay ka. O Tin, ano yung katas mo na gustong i-share sa uncle mo? Okay. Ang kakat ko po ay, bali po, binuli po ako ng, last month, gaya ka-prop ko po. Binuli ka last month? Sino nagbully? Opo, kasi po, parang feel niya, inalait niya ako, kasi porque maganda ka naman, porque hindi ka ganon. Porque parang binato niya ako ng joke na, hindi ko, natatan ako mga matatitali ka. Ulit. So, Bale po. Teka lang. Para lang malinaw. Binuli ka ng prof? Opo. Anong ginawa sa'yo? Parang niya ako, inalait niya ako. Nilalait? Binigyan niya ako ng matatali ka. Then, pinahiya niya ako. Pinahiya ka niya? Paano yung sinabi niya? Opo. Ano yung sinabi niya? Na masabi mong binuli ka Sabi niya? Yung gamit mo kasi parang ngangay ka. Parang ganon. Then, mga tawag yun. Kasi hindi ka maganda. Kasi maitim ka. Sinabi yan? Sinabi yan nasa harap ng klase? Oo. Opo. Andun yung mga kaklase mo? Yes? Yes po. Okay.
Tapos, ano naramdaman mo? Siyempre po, happy nyo kasi po, nawawala yung confidence sa sarili ko. Then, nakaroon po ka ng anxiety. Oo. Mga March or April po. So nawawala yung self-confidence mo at nagkakaroon ka ng anxiety. Siya pa rin ba yung teacher mo ngayon? Po. Hindi na po. Hindi na. At least Sinabi tapos mo yan na. sa nanay mo? Yes po. Anong sabi ng nanay mo? Ano po, siyempre natatan po yung nagawa po sa akin din. Kasi po sa hindi po nangyari po yung first year high school po, halos po binubuli ako. Siyempre nga lang natatan yung nanay ko na na-explain ako ng pag-uwi. Iyak na po ako, halos sobrang gurog po ako. Kasi kinabi ko, kasi binuli po ako ng bro. Nalalaman yung nanay ko. Siyempre, natatan po yun yung ginawa niya ka akin. Nasaktan. Gusto niya yung pagharapin yung ging ko. Then, yung mama ko. Tato po yung prof ko, hindi po siya pumupunta sa king office. Hindi siya That napakita, natakot. Opo. Kasi hindi rin naman talaga Bale tama po. yun. Tin. Po. Bale po, pinagawa ko po kay mami ng letter. Kako po, hindi naman po sinipot yung prof ko. Hindi siya sumipot. Natakot siguro. Opo. Opo. So after nun, walang nangyari. Parang wala lang. Wala po. So, Tin, itong pambubuli sa'yo, hindi tama yun, Col, no? Hindi natin ino-normalize Of yun, course. napapalampasin lang natin. Of course. Kung gusto mo kasing magbigay ng friendly advice o bilang bilang In professor, private. tatawagin ka in private, hindi yung sa harap ng klase, magko-comment siya doon na mapapahiya ka. At Tama? saka subjective yung comment niya na nanay ka kasi magdamit, Oo. pangit ka kasi. Ano yun hindi tama, hindi Tama. yun Parang yung ganun po comment. ginawa. Walang connection yun tungkol sa itinuturo niya. Tsaka yung approach niya nga, Tits, iba. Tapos po, ma'am, meron po akong nasabi ka akin na hindi ko mayukan. Bale po ko ng course ko po. Kinapo ko kasi is vice president internal. Tapos, lumalakas siya, then, parang nasabihan niya ako na, huwag ka na tumakbo kasi, parang hindi ka magaling eh. Sabi ko, alakas na loob niyo po, nanonood po kayo na po. Isang debate, sir. Ayoko mabato ng talika. Kasi po kakabagtos po yung kinggan. Ayun po, nangyari. Nanood po siya. Tapos, ang lakas ng loob kang mag-comment. Kaharapan ko pa po Andiyan po yung kakaki ko po. Andiyan yung mga katabayan ko po, yung tumakbo po. Sabi ko, hindi ko po yung kahimi. Kaya na. Halos lang pinapaulik-ulik yung ginawa nyo. Kasi nag-green na yung mega help ko po. Oo, na-apekto. Okay, bago tayo magpatuloy, sa mga TikTok viewers natin, sa mga viewers natin online, si Tin po talaga siya, meron siyang pagkabulol sa TNS. So, para hindi na kayo magtanong, bulol ba siya? Opo. So, may problema po siya sa kanya. Parang ano lang naman niya. Parang Oo. So, speech kaya defect. kami, Pero naiintindihan pa rin bilang naman natin. tita and uncle natin, halimbawa isipin nyo na lang, pamangkin nyo si Tin, Oo. na hindi siya normal magsalita katulad natin. Kaya try po natin siyang intindihin. Huwag na nating i-reiterate siguro sa comment na bulol ba siya? Opo. So yun. Kaya pilit natin tulungan nyo na lang kami na intindihin si Tin. So, nakakaramdam siya ng anxiety, na... Isa yan na Oo. nabubuli si Tin. Dun sa pananalita niya. Sa Tapos yung pananamit niya, ano pa yung pananamit niya. Kasi ang approach, Tin, kung
kunyari ako yung professor mo, kakausapin kita in person, hindi yung sa harap. Sasabihin ko sa iyo na I mean like si tita, o yan, kasi siya yung babae, paano ka ba magbigay ng payo kay Tin kung paano siya manamit? Tita Tanya. Hindi niya kailangan baguhin para ma-please mo yung ibang tao. Mhm. Babaguhin mo yung sarili mo kasi gusto mo sumaya sa sarili mo. Mhm. Kahit ano pa yan pananamit, pagkain, fitness, pag-aaral, pagsasalita, pakikipagrelasyon, lahat ng ginagawa mo sa buhay mo ay huwag mong gagawin para i-please yung nambabash sa'yo. Gagawin mo yun dahil mahal mo ang sarili mo at gusto mong mag-improve. Totoo yan. Ngayon yung pananamit, hindi kita pagbabaguhin. Bakit? Kung ito yung effort ni Tin eh. Di mag-provide ka. Kung may comment ka sa pananamit ng tao, lalo kung teacher ka, magbigay ka. Para hindi siya sasabihan mo mukhang nanay. At saka subjective yun, Col. Oo. Anong masama kung parang nanay ka manamit? Ako parang nanay ako manamit, magpapadede lagi. Iba yun guys. Tingnan mo yung si Hokage. Saan ka na kasi? Hindi. Paingising ba? Saan ka na kasi? Saan ka nakatingin? Paingising list pa. Saan ka na kasi? Ha? Sabi. Yun, pinapagaan natin nararamdaman ni Tin. Salamat sa mga sa nakikinig sa mga caller natin. Hindi namin kayo inaaway. Nire-reiterate Voicy lang heart. namin yung SNT ni Tin. Intindihin. Tulungan nyo rin kaming dito, subtitle. So yun, Col, sa pananamit, wala akong gustong baguhin sa pananamit ni Tin. Hindi porke may nag-comment na teacher o kaklase niya. Basta masaya ka at may damit ka at may saplot ka, wala kang inaapakan tao mo, hindi mo ninanakaw yung damit sa sampayan ng kapitbahay, yan ang isuot mo. Yan. Tama. Diba? Ganon. Kung masaya ka dyan, o ipiplease mo yung teacher mo, ikaw masaya ka ba? Laging ang tanong mo, masaya ba ako dito sa suot ko? Kasi ako masaya ako. Aray, bags! Nabangga ako ng motor. Ang ingay ng tricycle! Tricycle dyan. Si Dan Henry High daw. Yun ang ipapayo ko sa pananamit. Next. Yung, Brian De Vera, walang laman. Bulol nga siya sa TNS. Ko Brian De Vera eh. O nga, yung dila mo, kung kani-kanina mo dinidila eh. Sabi nga, yan umiksi yung dila niya kasi kahit saan dinidila, magaspang pa. Oo. Tapos, Insult and bullying daw talaga yan, sabi ni JNL. Oo naman. ako, iniisip ko na lang, paano halimbawa kung anak ko yun? Halimbawa, pamangkin niyo, yung kapatid niyo yun. Diba? Isipin nyo na lang. Kaya, si Tin for sure, elementary ka pa lang, nabubuli ka na, no? Opo. Paano ka nagko-cope sa pambubuli sa'yo? Tamo ngayon, mag-graduate ka na ng college. Ano lang po, para like na, kahit ingatan nyo ko, kahit inaaway nyo ko, okay lang. Pero gusto ko lang karoon ng respect at saka iging mabuting kapwa lang po. Yun yung importante sa akin. Mabait na Ulitin bata si Tin. ulitin mo yung sinabi niya, Col, para sa mga hindi nakaintindi. Okay lang binubuli, okay lang inaaway niyo ako, basta mabuting tao ako. Oo. Di ba yun yung gusto natin? Galing talaga ni Tin. Yun ang sinabi ko kay Tin kanina pa. Di ba yung gusto natin, dumami yung mabuting tao kasi sobrang pasama na tayo ng pasama. Tapos kung dadagdag ka pa sa mambubuli sa kanya na dapat guro ka, ikaw yung magsisave sa mga nambubuli sa kanya. Dapat nga kung binubuli ka ng classmate mo, ikaw as professor, ikaw yung Tama. sasalo, hindi yung ikaw pa yung naunang mangbuli. Totoo. Nasaan mo yung professor na yan? Shout out. Shout out sa'yo, Pero Prof. bawal yan. Last na lang, Prof, ha? Ikaw ba, Col, nung anong elementary ka? Kakampi ka ba ng bully o ikaw nang bubuli? Sa gitna ako. Nasa gitna ako. Paano? Kumbaga, hindi naman ako yung bully. Kasi may nang bubuli talaga. Nandun lang ako sa gitna. Para hindi ka rin mabully, sasabay-sabay ka lang onte. Alam mo yun? Kasi kung pupunta ka sa binubuli, madadamay ka, bubulihin ka rin eh. So, Oo. pa-safe talaga lagi si Pa-safe, Uncle oo, eh. pa-safe ka kasi... Kaya pag tinanong mo yan, babaero ka ba dati? Ano sagot mo? Wala si Riley nag-chat! Fitting in the course of you. Ha? Hindi naman maklaro, guys. Dahil lang siya. Tin, pero alam nyo nakakatawa
nakakatuwa po kay Tin. Yung nanay at tatay niya, sobrang supportive sa kanya. Pag bumibisita or kung saan man si Tsaka Tin. sinuportahan yung karera na gusto niya, na course na gusto niya. And yun yung gusto, and yun yung dapat gawin talaga ng mga magulang kahit ano pa may problema sa speech yung anak mo, may problema sa itsura yung anak mo, hindi siya normal tulad ng ibang bata. Suportahan mo kasi wala namang ibang susuporta dyan kundi Anak mo yun. magulang. Totoo yun. Hindi magulang. Kung hindi niya makukuha yung Ano yan? Chinso? kung di niya makukuha yung pagmamahal at pagtanggap sa magulang, kanino niya kukuhanin? Sa paglabas niya, ibubuli din yun yan yung siya. masaklap na Oo. ultimo magulang, hindi ka mamahalin. Buti na lang, Tin, mahal na mahal ka ng parents mo. Di ba? Palakpakan. Maganda yung sinasabi ni Uncle Riley, oh. Hindi daw bully si Uncle Bolero lang at babaero! Buliro lang! Wala babae rin yung nanagdagan mo eh. Baka walang iya talaga ni Tita Tanya, guys. Tin, eto yung Saan payos. ka na kasi? Saan ka na kasi? Ito, fitting in at the cost of who you are is like forcing a plate into a drinking glass. It only works when, When something breaks. never see more. Wala yung Seymour, putol yan! Kuya Dot, pwede mo pindutin? Parang ChatGPT yan eh. Never Seymour. Sabi din, ano, sa Never mga, let yourself be broken. just to be accepted. Totoo. Alam nyo ganito, lahat tayo may toyo. Lahat tayo may kapansanan. Naniniwala ako dyan, ako ako ang kapansanan ko, social. Feeling ko socially awkward ako. Introverted kasi ako sa itsura kong to, introverted ako eh. Ang hirap-hirap sa akin. Guys, maniwala kayo, guys. Ang hirap-hirap sa akin. Oh, kawawa. Kawawa. Hirap na hirap yung Tita Tanya nyo, guys. Kawawa. Sabay-sabay tayo. Kawawa. Kung si Uncle, siya, social person, ako socially awkward person. Ang hirap-hirap sa akin, makipagkwentuhan sa maghapon, mag-welcome. Kaya bata pa lang ako, ayoko ng may birthday celebration kasi hindi ako sanay mag-entertain ng bisita. Guys, sabay-sabay tayo. Ayan na sila. 1, 2, 3. Kawawa. Si Uncle ang kapansanan niya, babaero siya dati, pero gumaling na siya ngayon. Tinan mo nang nandadamay pa ng mga inosinting tao. Tin, tumatawa ka, Tin. Ha? Lahat tayo, hindi sinasabi ko ano dito, po? ang sinasabi ko dito, Tin, lahat tayo may kapansanan. Iba-iba lang. Sa utak, sa ilong, sa ngipin, mabaho hininga, mabaho kifi, may labas ang almoranas, mga gano'n iba. Grabe naman yan. Hindi ka pa bully sa sinasabi mo na yan. Mabaho ang kipi, tas labas pa yung almoranas. Bangkal niya. Sandali lang, Tin. Tumatawa pa din. May Patapos. nasingit lang po ako saglit. Sandali lang. Hindi pa tapos yung tawa eh. Hindi ka makahintay. Sandali lang, Tin. Patapusin mo yung Tita Tanya mo. Hindi pa yung mapuputol. Sabi ni, nadamay pa yung almoranas. Wala po. Sandali lang, Tin. Kunti na lang to, Tin. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Tin. Go ahead. Go. Sige, Tin. Ikaw na. Ano po? Ang pinakamatakit ko po, natalikan niya ako, isa. Bali po, kagrupo ko po siya. Lalaki. Sabi niya, ate, kaya nga mo mag-PWD ID. Sabi ko, bakit mo kaya nga po kung PWD ID? Para ganon. PWD ID. Napansin niya, para may iba ako. Pero hindi mo ba tinry? Hindi naman kasi como PWD ay ano na. Ako nga gusto kong kumuha kasi may something talaga yung utak ko minsan eh. Tanong mo kaya hindi Guys. promise. Minsan? Palagi yun, Natanong guys. po kay... Palagi yun, guys. May minsan ba? Palagi yun, guys. Hindi nyo na-realize? Tingnan nyo. Tingnan nyo. Pwede ba PWD yan, guys? Kayo na humusga. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Kawawa. Tin, kasi kahit nga yung mga malalabo yung mata, meron na, di ba, Tits? Tapos, pag malabo yung mata mo, salamat sa pagsabay nyo, guys. Di ba, pag malabo yung mata, pwede nang mag-apply na as PWD at saka may mga discount card ka na dun. Malaking ano rin yun. Ako Pero eh. hindi natin sinasabi na okay, porket may kapansanan ka, Ay, kawawa na. kawawa ka na. Ako lang yun, kawawa.
Si tita lang yun, guys. Sabay-sabay tayo. Kawawa. Diba? So, alam mo, Tin, wag mong mamasamain yan. Depende rin kasi sa approach, Tits. Para kasi ang ginawa sa kanya, parang binuli din nila. Katatawanan. Wala ka naman PWD or kung kakausapin mo na maayos, Tin, try mo kaya mag-apply. Baka po pwede ka. Sayang din yun. Kahit papano. Makatulong din yan. Discount, meron ka ring mga privileges, hindi ka napipila ng mahaba. Di ba ganun naman yun eh. Alam mo naman dito sa lugar natin sa Pilipinas. Di ba, Tin? So, hindi ibig sabihin na Opo. kukuha ka na niyan, lalait-laiting ka Oo, na. at kawawa ka na. Okay lang yan. I-grab nyo yung mga privileges Oo. ng mga Pilipino na dapat para sa atin. Kaya nga merong ganyan eh. Kasi Ako nga pribilehiyo kukuha yan. ako ng mga iniwan, Ayan na, guys. mga niloko ng privilege ID, mga ganon. Meron ba ganun, guys? Kawawa. Single parent ID. Ay, meron yan. Oo, yan, nag-a-apply ako. Na-avail na. Nag-a-apply ako niyan. Di ba yung pag nag-leave ka, ayan. Teka lang, bago Oo. tayo mag-leave, balikan ka namin Commercial. din ha. Commercial lang tayo guys, mga nakikinig sa radyo, balik tayo. Tin. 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 May request ka na song? Just in case. Wala. O, sige. Ako na bahala. Standby. Kawawa naman si Tita Tanya. And we're back sa ating tawag ng katas. Kasama pa rin natin si Tin. Hi, Tin. Pero Tin, may tanong ako. Alam mo na bulol ka sa SNT? Opo. Bata ka palang ganyan na. Opo. Oo. Pero ito mo, naka 4th year college ka na. Samantalang yung iba dyan, nabibigkas nila yung S tsaka T. Pero, nanghuhut-hut ng girlfriend. Si T nag-aaral lang mabuti. Yung iba dyan, lalaki, nakakapagsalita ng diretso. Diretso ang speech, ang pagsasalita. Pero umaasa sa magulang, di nagsusustento sa anak. Ako, yan na nga ba? Sabi ni Rihanna Aquino, good DJ Tanya Chinita, good daw yon. Good. Sinabi mo. Ano ba yun Opo. sinabi ko? Kanina. Yung kawawa ako? Hindi, yung mga payo mo kay Tin. Si Riley, do not let anyone's opinion become your reality. Talaga magpayo si Riley, no? Yung mga... Sino yan, Ma'am Tanya? Marami, di ba? Maraming ganyang lalaki na kumpleto, dalawang kamay, dalawang paa, yung gitna pang finger. Ay! Oh, sorry, boss. Kami yung kawawa nito. Aray ko. Tapos, kumpleto, maayos manalita. Dahil sobrang ayos magsalita, nabobola ka. Sabi, diba? Sabi dito sa Sino? Ako dyan may bulol, konting barbershop daw. Barbershop. Iba yung magkabulol mo, Brad. Si May. Dito may suggestion sa'yo, practical na payo. Try mo, Tina, magsalita ng mabagal para napaproseso muna namin yung sinasabi mo. Maganda yon.
Bagalan mo Oo, lang. practice lang Yung siya, pagkwento. Huwag mong gayahin si Mang Kanor. Alam mo, ako yung nagturo kay Glock 9. Nag- Mabilis sila tubod Sige, salita. awan. Guys, grabe talaga, guys. Aray ko. Oy, ano ba ang pangalan mo? Ako si Glock 9? Hindi, Glock 10. Kasi ako nga mas matanda. 9, 10. Okay, bye. Hi, 10. Diba? Ganon yun. Basic. Basic. Ay, mga nasa palengke, hi sa inyo diya, guys. Okay, magising pa ba kayo, guys? Mga nasa mga nag-BG dyan, buko juice. Ayaw na buko juice. Di ba? Ang galing. So, ikaw bagalan mo. Bagalan mo lang. Try mo yan, Tin. Magsalita ng mabagal para dahan-dahan mong Hindi, sabihin mo nga S. S. Oo. Kaya mo naman pala. Ano nangyari? Sabihin mo, scissor. Yung nahihirapan po ko before po. Scissor. Siguro. Pag sinama na sa ibang letters. Oo. Pero S, kaya naman, di ba? S. Opo. Sige nga, Tin. Ulit nga. S. Oo. Klaro naman eh. Sabihin mo, Sabihin mo din is. SM. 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 Oo. Oo. Diba? Kaya naman pala ni Tingin Tin. ko practice lang. Mm-mm. Tingin ko practice Dandahanin lang. mo lang, Kung Tin. magiging teacher mo ko, tuturuan kita ng magandang asal at S&T. Na hindi Oo. kita bubuli. Abang bubulihin natin yung mga lalaking dalawa-dala yung girlfriend. May asawa na, tas nang bababae pa. Yun ang ibubuli dapat natin. Hello, grabe. Do not let anyone's opinion. Nabasa na yan. Ulit-ulit to si Ray. I already met Tin kasi, and kapag nagkwento siya, sobrang bilis niya magsalita. She needs practice. Ayun na. Sabi ni May. Nagmamalasakit Okay. sa'yo, Tin. Bagalan mo daw. O, sample. Si Mar talaga, Ayan na, oh. napalo ka na sa puwet. Kaya galing to. O, yung silicone mo kita. Hello po. Okay, ito galing. Te, nasa gilid, te. Kitang-kita, te. Oh, ayan, oh. Saan ka ba galing? Ba't parang, Doon ka na, te. parang kaka-zipper mo lang? Aray Ay mo. po, Mara. Papakakaganon lang din, ano. Sabi ni Mara. Okay, ganon. Bagalan mo lang, ha? Ayun. Ang lungkot ko ngayon, tapos sa panood ko to, grabe kayo, Tits. Big help. Love you din. Uy, salamat. Sino ba yun? Si Mara. Mara din pangalan Si niya. Bloodless Pinoy. Ako nga bulol din pero ang ginawa ko lang to make people happy and more positive lang sa life. Sino ba yung mga artista na ganyan, na bull? Si Coco Martin, di ba? Mang Inatal. Parang ano Mang yun sa Inatal, kanya eh, diba? list. Speech Parang din, list. speech. List ang tawag doon. Yung S, Oo. Mang Inatal. Diba? Pero Astron. pero tignan mo Oh, naman. di ba? So binubuli-buli natin na ganun. Super rich na, director pa. So, 'di ba Tin, kumbaga hindi yan magpapapigil sa iyo. Oo. And team proud kami Pero sa'yo. kaya mong i-practice. Tama. Why not? Bagala mo lang ha. So yan, tapos yung pagdadamit, ako wala akong problema dyan. Ayaan mo na yung pagdadamit. Yung teacher mo. Hindi ba niya pwede gayahin yung damit ni Tita Tanya? Pwede. Pwede naman pala. Alam mo, mahilig ako mag-closet clean up. Namimigay akong damit. Gusto mo yung kita yung cleavage, Tin? Okay naman po. Oh, Ay, magsuot ka talaga ng ganyan, Tin. Huwag muna, Tin. Bata ka pa, Tin. yan. Payo na lang ni Kuya Uncle mo. Ako, Tin, basta yun. Sinabi ko sa'yo, yan, try mong mag-practice. Okay? Dandahan magsalita, practice ka. Then, huwag mo isipin na kung ano man yung speech defect mo ay magiging hadlang yan sa kung ano man pangarap mo sa buhay. Okay? Pero kung mas ma-improve mo pa yan, Tin, much better. Kasi para rin sa iyo yan, Tin, eh. Yes. 'Di ba, Tin? Hindi kasalanang improve ang Oo. sarili. I-improve mo siya in a way na magiging maayos ka at the same time I don't think may bubuli pa sa'yo pag naging maayos ka na. Kasi sila na yung may problema, hindi na ikaw. Totoo yan, Col. Col, actually, kahit wala tayong depekto as a tao, Oo. laging may bully. Meron. Laging merong may kulang-kulang dyan. Oo. Merong laging may sometimes. Basta ang importante, ma-achieve mo yan, makagraduate ka.
first and foremost. Yes. Magiging diba? proud yung parents mo sa'yo. Yung iba dyan, kompleto. Pero, diretso magsalita, pero tinatamad naman mag-aral. Hindi nga Oh. nagtapos eh. Hindi nga Oo. tinapos eh. Oh. Diba? So, ganon. And ituloy mo yung pagiging mabuting tao mo. Lalo na tin pag naging maayos, naging magaling ka na magsalita, naging marunong ka na manamit, whatever na na-improve sa sarili mo, wag mong kalimutan na maging mabuting tao pa din. Ha? Hindi porket naging maayos ka na, naging magaling ka na, ikaw naman yung mambuli ng iba. Wag ganon. Si Mang Kanor lang yan. Ayan. Alam mo ba, may sinabi si Kuya Don? Kuya Don, kill them with success. Killer pala si Kuya Don. Grabe ka, Kuya Don. Kriminal. Kriminal si Kuya Don. Mag-rap ka maayos. Malapit na tayo matapos. Si Alexander nandyan pa rin sa butuan. Tumigil ka na! Hindi ka pa natutulog dyan. Hindi na ba ito natutulog to? Hindi natutulog yan. Pagising ka sa Bulabo kay Jigo Bandido, nagchat-chat na. Alam mo kung may DJ lang kasunod nito, magchat-chat pa rin yan. Ay, nako. Ako basta Ikaw, Tita Tanya. Be yourself. Be yourself. Huwag mong i-impress ang iba. I-impress mo ang sarili mo. Improve mo yung sarili mo para sa sarili mo at wala nang iba. At kung meron kang idadagdag na inspirasyon para improve at maging successful, ay magulang mo na sumuporta sa iyo at nagmamahal sa iyo at tumatanggap kung ano ka man. Diba? Tandaan mo, lahat tayo may kanya-kanyang kapansanan, may kanya-kanyang depekto. Ako halatang-halata yung depekto ko, utak talaga, promise. At saka ano yung karupukan ko, yung binabalik-balikan ko yung ex ko. Si Uncle, babaero. Ayan, nandadamay. Yun yung may depekto niya, nandadamay sa Playboy. Playboy tayo, His defect is playboy. My defect In-English is mo ba? mental. Basic. Guys, nandyan pa ba kayo, guys? Magbabay ka na. Ilan na ba si Tintin? Babay, Tin. Tin, babay, Tin. Ingat, Tin. Thank you po. Tin, may song ako para sa'yo, ha? Tin. Opo. May song ako para sa'yo. Ay, meron pa dito. Tsaka hygiene. po ba? Tsaka hygiene daw improve mo. Nagde-deodorant ka? Tin. Opo. Ayan. Anong Basic yan, anong ha? deodorant mo? Opo. Kuya na po bahala. Uling ang deodorant. Tumawa ka. Hindi kasi yung kakilala ko, maitim yung kilikili. So, Uling pala yung deodorant niya. Kaya pala... Hindi ikaw yun, Tin, ha? Yung kakilala ko yun, Tin. Uling ang deodorant. Hayop. Hayop. Uling ang Maitim deodorant. kasi yung kilikili. Oo, uling ang deodorant. Kaya maitim. Basic naman yun. Pero ang uling, pantanggal ng amoy. Di ba yung rip nyo, lagyan yung uling na wala ang amoy. Mamili ka. Maitim pero walang amoy o walang maputi pero may amoy. Pili! Mas hayop to si Alex. Hindi pa rin natatapos. Basta mag-deodorant ka, maligo Pwede ka. ba puputi? Pampaputi. Marami naman pampaputi. Ang dami na ngayon na organic. Ako ang deodorant ko, yung powder na unscented kasi nga allergic ako. Bawal sa may amoy Mumurahin si lang Tita ako. Tanya. Basta mag-deodorant ka, maligo ka. Mag-toothbrush. Twice a day, ang kompleto, mga babae maligo. dapat naliligo 2 beses ang Basic araw. yan, basic. Ang kifi dapat laging fresh. Hi, Kips. Okay na, mag-goodbye na tayo, ha? Bye-bye. Tin, salamat sa oras mo, Thank you Tin. po. Tin, salamat, Tin, ha, sa mga nanonood at nakikinig ngayon sa kanilang mga radyo, na bumabiyahe, nasa palengke, titinda. Salamat po. Basta, Mama Elinjoy. alalahanin nyo yung pambubuli po, hindi natin ino-normalize yan. Lalo na, pag ginawa yan sa anak nyo o anak natin, di ba, mahirap na. Correct. Bye, Tin. May papatugtog Thank you ako po. para sa'yo, Tin, ha? Okay, dagang salamat, guys. Bukas ulit. Nakasama nyo, Uncle Dagol. Tanya And Chinita. Bang Kanor sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, guys? Basic. Metro's #1 Love Radio.
sake!